Kain na. This is our lunch. The paklay and the adobo. Malaki na yun. Halika na. Happy birthday to you. Nakaligo man. Kain na kayo kasi aalis kayo. After na kami. Ay, ayun na. Te, ayun na ano mo. Kaya nga sabi ko na naligo si mama tapos gamit ka ng gamit doon. Kaya pala matagal nag-aantay si Bulpit. Ngayon ko lang na-realize. Ala, punyeta. Akala ko nag-CR ka lang. Kaya nagulat ako kaya sabi ko, ala, naligo si mama niya nagagamit. Ko, doon na. Nilinis si Britney ng manok. Ito na yung ninakaw ko. Buti di. Ito yung hihingi ko. Sabi, bumbun mo lang sa lupa. Ano yan? Parang Tama mo nagtulak yung ko. ginawa. Alina, Ate Mayra. Ayaw. Ay, lagi. Ate Mayra. Ay, lagi. Napapanood nyo to sa mga live namin araw-araw halos. Kasi sabi mo, ayaw mo. Ano yung capsicum? Ay, nakadala ka. Ganito mo ko. Kayo naman kailangan Sige na. Kaon na. Sabay na lang sana tayo. Ay, na kayo dyan para ano. Talaga ba? Itinulugan mo nga kami kagabi? Sige na. Ituloy mo na. Dear the Father, the Son, and the Holy Spirit, bless us and Kaon na na. Kain na. Nice backfly. Okay, screenshot mo sa Kain siya ng baklay. gamot sa tuhod. Para siyang bopi sa Tagalog. Pero gamot sa tuhod yan. Arthritis, uric. Tapos uric ko Ay, wag na lang. Konti lang naman. Pero kung mapaparami ka kasi pag matikman mo. Shallow somewhere. Excited oh. Tikpan ko muna. Nagilit nga yan eh. Tatlo lang yun. Then ahit nahilit ako pagpasok. Parang hindi ikaw. Pero hindi ako lasing. Eh kahit naman hindi ako lasing. Hindi. Sabi niya. Akala niya siguro umaga na. Sabi niya gano'n. Aba na kayo ba? Kilang. Mauna na kayo. Para makapag-relax after. Grabe, parang special na. Kain. Bakit ang balagas? Ha? Wala nga naman ako. Nandito sa ubig ko buwan. Video lang. George! Kali dito ba? Hindi mo lakaw ka. Jericho! Pagay pa kay nanay o. Jericho! Jericho! Pagay pa kay nanay. Inang natin yan sa kasal. Uy! Tumakbo. Jericho! Natakot. Sabi ka, di nang sakasal. Mag-raise ba? Hindi naman. Nagila ko magkukuha. Hindi naman tayo. Hoy!
Kita ako nakasandal sa tanisay. Punta may story, no? Pangalan mo dapat Jinka Talisay. Hashtag African Talisay. Dapat sa mga Jen Lisa. So, alam mo yung parang broken hearted na nakaupo lang sa gilid ng semento na. Ganun siya sa may gilid ng CR, nakaganon lang siya doon, no? Nag-aantay kung kailan lalabas. Wala, maaga ka natulog, di mo nasaksihan eh. Pwede ba i-replay ang CCTV? Miming! Raya na mo. Raya, ay ano, ay be! Ay, sorry. Next bag. Jericho! Ano eh? Ang tubig niya ba? Ay, ako ulo. Oo. Ikaw, ang tubig niyo. Ang tubig nyo, dalhin nyo. Si Mayra, Ito pa naman mainit. kami. Ha? Kaya mainit doon. Kaya nga magtubig ka. Ang tubig ninyo ba? Ito na. Ay, yun pala. Sakit pa Kasi sa Ivy. Adem! Nay, pwede mo patayin yung tubig dyan. Pwede ba ito? Wow. Hindi naman talaga, may bahala sila. Tayo tayo. Handa na sila. Sa isa ko try, pag patigas, dua. Taba nga niya. Hindi ko buntis to. Hindi, nakapon na yun. Ay, kain tayo. Kung may ayaw kapag kumain, tapos kahit itong sa may bago sa kanya. German! Kaya pag lumapit na dito, German! yan, ayun yun. Ayun, Maldita. Maldita. Adem, bali na ba? Ang talas. Maldita ka na. Ha? Maldita man mo may Never ako tinabihan niya. Kahit kailan. Hala! Hindi ka balik ka crush sa akin. German! Bababa ka dyan, oy! Na. Ha, pwede siya sa taas? Nayayata. Nandyan. Upaw! Bitawan, bitaw na ako siya. Mapawamot sa daw siya. Daming tubig. Oo. Kain. Bangkon. Wala talaga nag, ano si Uyong no? Ako na ba? Wala niya. Ay, kamera. Kasi na kamera. Wait siya. Kinikilig si Britney. Kinikilig si Britney. Please ka na. Please ka pa. Wow, kamay ko eh. Iba yung tingin ni Ate Ana. Ano na, kagabi ipa. May si Jipod Rani at saka si Ansing ang sala rin sa mga tinait saka adobo ng taas. Nayabo. Nayabo. Tatago. Oo, pero yung adobo ang Diba? si Iring, tao ko. Oh, sa akin kasi nakatingin eh. Ito? Si Ivy din eh. No, sa Ivy. Nag-away na naman kayo, no? Nag-away yan sila. Pag ganyan, hindi sila nagsasabay kung may nag-away. Gugas na kalha! Aw. Mana? Di ba nagugas ka na, Rhea? Ala, kuwala yung ginagawa. Ang gasa niya kumawe.
Pag siya ka, dyan. So, eto na nga. May nahuli kagabi. Huli sa akto ang dalawang rabbit na dalawang rabbit na nagkakangkangan. Sino kaya yun? Basta, Ang dami mo na namang rabbit. Naalala ko yung rabbit mo dito, no? Parang ay kakapangalan. bakit mo ba? Kala mo yun. Yan, baka lang na. Kunin mo yung rabbit ba? Bakit kayo na mama kakaiba yung rabbit mo? Ilagay mo dyan sa ba? Wala ba? Paano ka? Paano ka ba? Ano ba? Ako gusto mo ba? Okay lang, nadudun. Eh, nakita ko na. Eh, gusto ko ako. Nakilala naman niya kagabi. Since nakita. Yung rabbit niya ibang color. Pwede mo umay din. Ah. Para, alam mo, mapunta rin siya sa stop toys. Totoo palang may rabi. Ayun nga. Si Anang Ricky. Nakahuli nga siya kagabi, nakatuwad yung isang rabbit. Akala ko si Akala ko rin eh. Naglalabitan kagabi. Binili mo to? Hindi, hindi niya ako. Ang laki. Parang may stop toys, no? Laki ng rabi. Kaya nga. German. Pwede yung hayagan. Ayoko natatakot ako. Kakagatin lang naman yung daliri mo eh. Hindi. Hindi. Hello. Ay, ang taba. May Yung rabbit- bangs. May bangs na eh. Ay, naku, natuwa. May ganyan kami rabbit pero ayaw magpahawak dati, nangalmot. Kaya nga dito hawakan Oo, tayo. di ba? Ito, Pero yan daw, nagpapahawak siya. ito, nagpapahawak. Ayun lumapos eh. Hindi pa kami abuli ng aso pag Hindi, yan nawakan mo lang. Huwag lang siya ilabas. Ayaw sa'yo. Masumit mo naman. May ano no, may... Ano yun? May bangs. Ayaw kaya Che, sabi kaya Che. Sa pusa na lang ako. Dami mag-anak ng ganyan, di ba? Talaga yan sa dito dati. Diyan, oh. Nakaileras nila. Oo. Mga anak. Tapos sumunod na araw, wala na sila na. Nawawala? Nakain nila. Ay! Kain na anak nila. Nakain. Kasi yung, ano Yes, yung panulito Kaya mo manggiligo, di ba? Wala. Madam. Makastress pag bigo. Ah, dapat di sila naliligo. Dili. Dapat di na sila maligo. Laan lang. Kakaiba kulay. No? Kay hyperthermia, makuanan sila hyperthermia. Yan yung anak. Hypertension. Sulgo ka? Gusto isa na nga lang yung magaling matakit. Parang hypertension ba? Kaya hindi alata ano, yung mata ko. Bakit? Ano siya? Salise? Mukha siya normal pero approach. Lahat kay lahi niya yan ay. Alin? Taas ayun sa mata. Siya Yung lang. pangalawa. Ikaw ever since lagi ka Ay, sa'yo. grade 4 pa lang ako nakawala. Wala nakikita. Ah, wala? Ah, paras kayo ni Jana. Pero sumusunod siya ha. Ah, paras sila ni Jana nga. Paras kayo ni Jana ng ano, yung nagbe-bake ng ano. Oo. Ay, yung kaliwa niya wala. In-order kay Papunta na siya. Jana, no?